Good morning guys, today is September 10, araw ng Miyerkules. At gagala na naman tayo. Nandito nga pala tayo sa Angeles Friendship Highway. At pupunta tayo sa Kong Dadong Dam. At isosurvey din natin doon yung ginagawa nilang bypass road from San Juan Banyo to Santo Niño, Arayat, Pampanga. Subukan nating dumaan dito sa may sa may ilalim ng tulay dito sa may Friendship. Nandito pala tayo ngayon sa Friendship, Korean Town. Tinawag nila lang Korean Town to mga guys kasi maraming Korean restaurant dito tsaka Korean mart. Ayan o, kung makikita nyo. Ito guys, subukan natin tagusin tong ilalim ng tulay. Baka pwede naman nang dumaan. Alright, let's go. Ito yung Friendship Parallel Bridge. Friendship Parallel Bridge. Bukan nating bumaba dito sa ilalim ng tulay. Ngayon lang ako dadaan dito guys. Tignan natin kung pwedeng pumasok papunta dun. Pwede naman yata eh. Deep excavation. Yan. Daming ginagawang bahay dito. Yung lalabasan ng kalsada na to guys sa may Marquee Mall, doon tayo lalabas. Yung dati kong dinadaanan yung dito sa may daming basura. Yung dati kong dinadaanan guys dito sa may ilalim ng Habakan Bridge. Sinubukan kong dumaan dito sa may Friendship Bridge sa ilalim. Eto, okay naman yung kalsada. Subukan natin tagusin kung ayan, maluwang naman. Puro basa nga lang yung kalsada, pero okay naman. Dami nga lang basura. Sarap talagang mag-rides guys. Sana wag umulan. Masarap mag-rides pag ganito yung panahon, makulimlim. Siya nga pala yung oras 7:56 ng umaga. Mga alas 9 nasa Kong Dadong Dam na tayo. Isang oras lang yung biyahe dun guys, simula dito sa Friendship, Angeles City. Ginagawa pa yung mga kalsada dito. Ginagawa pa yung kalsada dito guys. Ano kaya meron dito? Pwede kaya dumaan? Ano lang yung pwedeng dumaan dito? Motor lang. Hindi pa pwede yung sasakyan. Hindi pa pwede yung 4 wheels. Makakatagos kaya ako hanggang dun sa labas. Pwede naman siguro. Deep excavation. Daming gumagawa. Makakadaan kaya yung motor punta dun. Ayun, pwede nang dumaan dun. Sinagawa nila dito palabas papunta dun sa kabilang highway. Ayun, nakalabas tayo guys. Pwede. Yung madadaanan natin dito yung Habakan Bridge. Malapit na tayo sa Habakan Bridge mga guys. Lalabas tayo dito.
Yan natin. Ayun, ginagawa yung tulay dito. Marami palang ginagawang project dito. Oop, baka. Malalampasan kaya natin to. Malalim yata, ah. Lalim. Uy, ang lalim, ah. Kaya to. Wow. Lalim. Text. Daming ginagawang kalsada. Ayan na yung ano. Ito na yung ano guys, yung Bacan Bridge. Dito na tayo. Anong tulay to? Ito ba yung Bacan Bridge? Hindi pala ito yung Bacan Bridge. Ang tulay to. Ang tulay to. Bila. Sa taas. Eto guys, yung Bacan Bridge. Ito yung lagi nating dinadaanan pag pupunta tayo ng Arayat, Pampanga o sa Magalang. Sinubukan ko lang dumaan dun sa Friendship Gate para may pakita ko sa inyo yung ginagawa nilang kalsada dun. Ongoing na siya. Soon pwede nang daanan yun sa, pwede nang dumaan yung 4 wheels dun. Yung nanggagaling ng Friendship, mas mapapadali yung travel nila papunta dito kasi hindi na sila dadaan ng matraffic. Ayan, ito yung ano, makikita mo na yung Mount Arayat dito mga guys. Diyan yung pupuntahan natin sa gilid, sa tabi ng Mount Arayat. Overtake natin to. Matagal din. Saka natin ang konti. College of Nursing. Kaya yung Mount Arayat guys. So tanaw na natin dito. Taas ng tulay na to. Pindot yung ano. Ito guys, ito na yung Marquee Mall dito sa kaliwa. Tapos dito sa kanan papunta na ng Magalang, Pampanga. Ang ganda ng view dito guys. So kitang kita na yung Mount Arayat. Medyo makulimlim yung panahon. Huwag naman sanang umulan para malibot natin yung mga pwedeng libutan dyan sa Mount Arayat. First time ko lang palang pupunta ng Kongdadong Dam ngayon mga guys. Napapanood ko lang sa YouTube yung mga nanghuhuli ng isda. Marami silang nahuhuling isda dahil siguro tagulan. Malakas yung tubig dun sa Kongdadong Dam. Tapos na research ko yung tubig pala na dumadalo sa Kongdadong Dam galing pa ng Sierra Madre Mountain. Eto guys, papasok na tayo sa Magalang, Pampanga. May daan dito. Post muna tayo dito. COI. May kalsada dito. Subukan natin, baka pwede naman daanan. Natin muna dito. Ba't merong daan dyan? So ayon sa mapa pwede na tayong dumaan dito guys sa may ano, Barangay San Francisco, Purok 6. Ayan, subukan nating dumaan dito guys sa kanan. Dito tayo dadaan sa kaliwa, kaliwang kanto. So go. Ito na yung ride guys. Nakikita ko na dito. Ang laki. Ang laki ng Mount Arayat oh. Alright. Oop. Lalim yata ng baha dito ah. Lalim oh. Tubig. Tayo dadaan. Ayan man, babaw dito sa may gitna.
Tingnan natin dito sa kabila ang walang hukay. Up, up, up. Kaya naman pala guys eh. Travel vlog lang ng travel vlog. Maraming lupang kailangang pagdaanan. Yun, sa wakas makakagala na naman. Sa wakas mga guys, makakagala na naman tayo. Dalawang araw day off natin, bukas gagala ulit tayo guys. Papasyal natin na naman tayo. Hanap pala tayong gasoline station dito. Wala tayong gasolina. Ito. Bali hindi na natin nadaanan yung arko ng Arayat guys. Nag shortcut na tayo. Gasolina kaya dito. Bali nag shortcut tayo guys. Hindi na natin dadaanan yung arko ng Arayat. Hindi na kasi tayo dumaan ng Magalang Market eh. Ito yung papunta ng Gintong Pakpak, yung binlog ko dati dito sa Barangay Balite. So ang gagawin natin, didiretso tayo, lalampasan pala natin yan. Ngayon lang kasi ako makakapunta ng guys, Kong Dadong Dam. Susubukan natin i-discover kung ano yung merong doon. Although napapanood natin sa YouTube, pero iba pa rin kasi yung makikita mo ng personal eh. Nakaka-relax yung yung mga tanawin. Sarap pinagmamasdan. And guys, ginanaw ko na yung Mount Arayat dito. Kaya lang wala yata akong makikitang wala yata akong makikitang gasoline station dito Bali 37 minutes pa yung biyahe natin. Hanggang ngayon 8:30 na, makulimlim pa rin yung panahon. Wala pa yung sikat ng araw. Kaya chill lang tayo guys. Ang problema, 1 bar na lang ako. Wala pa akong nakikitang gasoline station dito. Sana meron tayong makitang gasoline station. O yun, parang may nakikita na akong gasolinahan. Pil, ano yung pil na yun? Green pill. Green pill ba? Tama ba? Ayun, may gasoline station dito. Green pill. Tingnan natin kung magkano yung presyo sa green pill. Wala, 1 bar na tayo. Dito na tayo maggasolina sa green pill. Ay, ginagawa pa lang yata. Ginagawa pa lang. Wala pa. Ayun, dito tayo sa R1. 52 yung diesel. 54 super. Gasolina tayo. 54 unleaded. Karga tayong unleaded. Unleaded gasoline. Boss, may unleaded? Unleaded. Muna tayo. Papultang na lang, boss. Ang Mount Arayat. Ginagawa. Pa-subscribe, boss, sa YouTube na. Pupunta akong Kong Dadong Dam. Magbablog ako doon. Mount Arayat, Pampanga. Ito na yung guys, Arayat. 8 km Mexico diretso. Bali, kakaliwa tayo dito guys, papuntang Arayat. Yung diretso doon papunta ng Mexico. Ganda ng mga puno dito guys, nagsasalubong.
makulimlim yung panahon. Daming truck. God bless our trip. Keep distance. God bless po sa inyo lahat mga guys. May yukay-yukay sa kalsada. Arayat, Nueva Ecija. May papunta na pala ng Nueva Ecija dito guys. Papunta ng Santa Ana to, itong sa kanan. Itong diretso Magalang Arayat Road. Itong tinatahak pala natin na kalsada guys, ito yung Magalang Arayat Road. Lamig. Hop. Madaming repair na kalsada dito, baku-baku. Bale, chinecheck ko tong mic na binigay sa akin kung umaandar. Shoutout pala kay Sir Glenn. Salamat po sa regalo nyo na microphone. Sinusubukan ko siya ngayon kung aandar siya. Di ko alam kung naririnig nyo ako ngayon. Mamaya makikita natin pag mag-edit na tayo ng video natin. Sana umandar para lagi ko na siyang gagamitin. Shoutout Sir Glenn from Japan. Galing pa ng Japan yung nagbigay sa akin. Sosyalera tayo ngayon. Arayat Park dito sa kaliwa, Cabiao diretso. Balik kakaliwa tayo dito guys, papuntang Arayat Park. Yung diretso papunta ng Cabiao. Etong jeep dito sa gitna nasakay. Malokwa na. Guys, dito na tayo sa kanan, kaliwa. Turn right to Cabiao National Park, San Juan Banyo. Welcome Barangay Laquios. Barangay Laquios. Alright guys, ayan na yung tanaw na natin yung Mount Arayat simula dito sa Barangay Laquios. Tingnan natin yung kung Dadong Dam ngayon. Nakikita natin. Biglang up kung anong ganda-gandang alikabok. Welcome Barangay San Juan Banyo. Pero sumabra yata tayo Saan ba yung daan? Saan ba tayo ng Mount Arayat? Eto, pwede tayong dumaan dito. Guys sa may Barangay Laquios. I love Laquios. Muna natin dumaan dito. Eto na yung guys, Barangay San Juan Banyo. Dadaan pala tayo dito sa gilid ng tulay. Ang daming nagtitinda dito guys sa gilid. Barangay Laquios pala dito. Ayan, pwede kayong mamili pala dyan. Alright guys, ang ganda ng daan. Dito na tayo sa Mount Arayat. Kitang kita yung kalsada dito. Sarap! Ang sarap dito guys. Special na kayo dito Ang luwang. Kitang kita mo yung view dito guys Kitang kita mo yung Mount Arayat. Ang ganda. Guys, ang ganda Ganda ng view. Sulit ang biyahe pag nakakarating ka na sa destination mo guys.
Yung isang oras nating biyahe, pag nakita mo na yung kabundukan ng Mount Arayat, ang ganda, nakakatanggal ng pagod. Ngayon, saan tayo dadaan? Dito tayo sa kabila dadaan para pumunta doon sa akong datong dam. Ito, doon natin tong motor. Ginagawa sila doon, no? May isda yata. Dito tayo sa kaliwa. Ayan. Ayan guys. Whew, ganda. Ayan, may mga nagja-jogging dito guys, oh. May mga nagja-jogging dito sa gilid. Ayan, makikita nyo maraming ano tong mga tulay. May ginagawa silang mga tulay dito. May green. Check yung balakang ni ate. Excited na akong makapunta sa akong Dadong Dam. Natin yung pwede puntahan dito. May mga bagong pintura yung ano. Hindi ko pwede pumasok. Dito ba yan? Ganda pala dito guys eh. Eto, daanan. Eto na. Alright, nandito na tayo. Ang luwang guys. Ano? Ganda pala dito. Oh. Pwede pumasok. Pa ako nakapunta eh. Pasyal tayo. Ano natin? May nagbablog ah. Kaya naman. Makyot yung motor dyan. May nangingisda yata dun. Natin dun. Doon pala dun, no? Papuntahan kaya? Oo. Papuntahan din ako. Marami ding nagbabike dito, no? Sa Kong Dadong Dam, Maray, Pampanga. Mas ng tubig, oh. May mga bangka pala, no? Mga bangka pala. May nahuli kay Bas. Ayun, doon nakakahuli ba? Nakakahuli sila doon. May mga nagbabike pala. Ay, lakas ng tubig. Tubig, ah. Taga dito kayo, sir? Oo. Dito lang sa... Dito. Anong barangay niyan to? Laki yun. Nasira na yung ano doon, no? Opo. Yung semento doon, no? Opo. Mas wala ng tubig. Good morning, everyone! Hello. Kasi kuya sinamahan niya ako dito. Sa may Pinay. Paano niya? Jerry. Jerry. Sir Jerry. Dito sa barangay. Laki yun. Luwang pala, no? Oo. Meron din pasyalan yan doon. Sa bundok, meron din swimming pool doon. Meron doon. Anong Oo. bundok yun? Yun naman papuntang Magalang. Sabi mag-alang. Napuntahan ko mamaya. Anong pangalan ng bundok? Ay, nung ano, nung... Swimming pool. Swimming pool. Sibol. Sibol. Opo. Maganda doon. Opo. Sibol. Malapit lang dito. Four-way po yan. Diretso. Yung ginagawa nilang kalsada dyan. Oh, yun po. Diretso po. Saan papunta yung... Magalang ho. Gawa na yung kalsada na yun? Oo. Diretso na po. Papunta na sa Magalang. Sa Santo Niño? Balas. Anong isda yan? Yan ang silver. Na? Silver. Silver? Opo. Ito yung Silver at saka roho. Parang bangus din, no? Opo. Kinakain yan? Oh, masarap po yan. Kalgareta. Luto sa sigang sa miso. Lalaki pala, no? Opo. Parang bangus din. Ito silver. Oo. Ito. Ito roho. Pro. Na-upload ko sa ano, sa video ay sa YouTube. Yung video. Mamaya magpapalipad ako ng drone dito. So, paano nyo inuhuli? Ito. May pamingwit kayo? Hindi ba? Na? Apong salok? Oo. Ito yung ano, pataw-taw. Na? Kapampangan. Mas sinasalok dito? Oo. Sa Kapampangan? Pataw-taw. Pataw-taw. Patoton eh. Opo.
Ibababa lang, may mahuli na. Kahit walang pagkain. Wala yung pangin guys. Pataw-taw. Pataw-taw yung tawag. Wala ng tubig, no? Mimingwit pala dun, no? Oh, yun salvage. Na? Salvage. Salvage, anong tawag dun? Ayan yun. Tagaho, ganito. Ito yung pamingwit nila guys, oh. Ano nilalagay nyo dito? Wala pa yun yan. Wala? Babato lang mo. Pero kakagat na yung isda? Iwas-iwas. Kakagat na yung isda dyan? Hindi, tatamaan o. Tatamahan? Ganun karami isda? Pag tinamaan o, Makukuha na? Opo. Ano lalapit yung isda kung walang pagkain? Hindi naman po lalapit. Basta itatamaan po sila. Ganon? Oo. Tatamaan sila sa katawan, sa ulo. Oo. Ibig sabihin maraming isda, no? Oo. Kasi agis mo lang kahit walang pagkain. No, walang pa yun. Tatamaan, no? Oo. Maraming isda dyan, no? Saan galing yung tubig na yan? Ito galing sa ano? Basta sa Rupet. Na? Puntang Nabaysiya. Dami na Sa nawala. Nabaysiya. Nebay siya? Opo. Asa may ano? Galing sa Dam. Sierra Madre. Oo. Yung isang dam doon. Galing na Sierra Madre pala to. Sa Nueva Ecija. May isa pang dam doon. Opo. Hanggat dam. Hanggat dam. Boy pa isda, oh. Kakahuli lang po niyan. Pataw-taw. Agad ni Krab. Mas baba tayo doon. Marami naman po. Ayoko. Natin doon. Natin pa sila nakakahuli. Nakahuli na. Practice. Ay, may laman. May nahuli. Ay, first time ko nakahuli, oh. Ano eh. Laki, no? Practice. Tumatalon lang sila dyan. Hindi o. Oh. Paglubog mo. Oo. Dyan lang. Ingatan nyo lang po. Ha? Ingatan nyo lang po isa. Sa'yo to. Ay, ginagamit ko Ah. Alam mo problema po. Asa inyo yung mga yon? Pwede nilang gamitin. Oo. Kahit hindi po namin gano'n. Basta kung gusto nyo lang gamitin po. Ganyan po kami dyan. Yun. Pinapagamit pala ng libre yung ano, yung pataw-taw nila guys. Pag pumunta ka dito, pwede yung gamitin yung pataw-taw ng libre. Ayan, no? Nakabitin lang dyan. Saan pala dito? Saan pala dun guys, oh. Oop, nakakatakot, ah. Nakakatakot bumaba, ah. Oop, yan. Ayan. Ayun, kitang-kita yung mga pataw-taw nila. Ito, dito, tumatalon yung mga isda. Nasasalo nito. Dito? Oo. Pag tumalon yung isda, masusot dyan. Papasok na kusa dyan. Oo. Tumatalon sila. Natatalon ng isda yan? Opo. Yung nakataas? Opo. Natatalon ng isda at ng isda. Kakababa-baba lang. Nakakuha malaki. Daming net lang, ibababa lang yan. Opo. Pag lumit yung tubig na yan, ibababa na po yun. Maraming tubig niyan kaya ganyan. Oo. Nalakas na. Opo. Walang masyadong namimingwit ngayon, no? Doon, no? Yun. Mamayang hapon po. Mamayang hapon? Opo. Kasi mamayang hapon yung datingan ng isda. Ay, hindi pag umaga. Oo, dito. Hapon pala yung isda, hindi umaga. Tama natin si... Anong pangalan mo kasi, sir? Si Sir Jerry. Sasamahan niya tayo doon sa may kalsada dito. Papuntang Turo, no? Papuntang Turo. Pero dito siya. Bypass road yun, papuntang San Juan Banyo to Magalang. Kaya lang hindi pa tapos yung kalsada, no? O sige. Ayun, no? Kung dadong-dam. Tinatahan natin kanina. Ngayon ipapakita ko sa inyo itong ginagawa nilang bypass road dito papuntang Turo, Magalang, Pampanga.
Ganda ng ano ito. Ganda ng ano, kalsada. Bundok, oh. Kitang-kita mo yung ugis na dito. Ang luwang ng kalsada pala dito, eh. May aso pa, oh. Parang natin nagpa-practice magmotor. Na? Ano to? Pasyal. Ang pwesto ng Apong Abad. Apong Abad na. Oh, sige. Oh, pasyal tayo mamaya doon. Puntahan natin mamaya. Tagusin muna natin to. Ayun, nag-miss na. Na? Bahay ng Baluga? May mga bahay ng Baluga pala dito mga guys. Mga ita, ayun, oh. Nakikitrabaho dito. Nakikitrabaho pala dito sa kalsada. Ayan, tignan natin yung kalsada. Luwang. Tapusin natin. Private property. Trespassing private property. Pictorial din, ah. Oh, may bankingan dito, ah. Lalim, oh. Na? Yo. Magalang na yan. Yun yung turo. Nagawa siya dito, guys. Hanggang dito na yung ginagawa nila, oh. Nakaliban na. Nakasarado nila, ah. Ito, konti. Ganda. Tagusin natin doon. Hanggang dito na lang yata, no? Turo na yan. Ayan. Kapalipad akong drone, bablog ko tong kalsada para makita sa ano, makita sa video. Taga dito kayo? Kapampangan? Aurora? Dinggulan? Baler? Ay, cellphone po. May vlog ako doon sa Baler. Ay, nagpunta na kayo doon ka? Oo. Yung ano doon, yung Balete tree na malaki. Malapit lang po kami dyan. Malapit lang kayo doon. Ayun, mapapanood nyo dyan. Taga Baler pala kayo? Lahat kayo? Pumunta ako doon, dumaan ako ng ano, Pantabangan. Doon ako dumaan. Taga dito kaya? Salita na kaya? Gawin nyo dyan, nasira yan. Ha? Nasira na. Nalawang niya ka din, no? Nasa niya. Sige. Nasa likod ka. Gabi Dakyan Vlog ko ito.